subscribe to my channel. And also press this bell icon. What's up mga kasungga? Ito kami ngayon, gagawa na naman kami ng bagong challenge of the night. Okay, ito yung tinatawag na Pansit Canton. Pansit Canton. Pansit Canton. Pansit Canon. Okay, napapansin nyo guys, bakit tatlong division yung pansit namin with nakatoray na sili. O kung sa mga Bisaya, yung sili sa amin harang. So hindi po bad, wala pa kaming sinasabing bad about sa sili kasi harang talaga sa amin yan eh. Okay. So ayun, mayroon kaming tatlo, level 1, level 2 at saka level 3. Okay, updated na po yung challenge na gagawin namin ngayon. Okay guys, konting paalala lang po sa mga bata dyan. Please, kung manonood kayo, wag niyong gagayahin to kasi baka di nyo makayanan. Maya-maya maging mukha kayong aso. Diba? Handa na ba kayo mga kasungga? Are you ready for it? Handa na ako. Okay. God. Anong gagawin natin dito? Kakainin. Hindi. Ito, paano natin sasagol to? Ang tawag doon? Ihahalo. Paano ba natin ihahalo yan? So, tatagdarin Ano, natin, pipino, tapos Okay, sige. natin yan ha. Mix na natin, mix. Mix of the day. Sige na, mix. mix natin. Level 1 ko natin mix. Level 1 dito. Kita mo naman ito. 1, 2, 3, 4. Gago. Unom. Pag unom mang Pito, gulo. pito, pito. Mga nigat di. So, Pito. Sakto lang. Grabe ka, tagbito sa nga kuan. It level 1. It level 1 tulo. Level 1. Tanggalan. Tulot level 1. Tulo. Baa, so level 1, tatlo tulo ko daw. nupat maiton. Tapos ang ko pang upang niya. Again, nalasot. Ito, upat. 5. So, ayun, Ayaw, kakainin upat na na, natin upat. to. Upat la. Sili muna 5 kay bago waray-waray pansit trail. Timero. Pito. Pito ay napag-iba. Unang Ito na. Kasi unang na. Kuan malimbong. Upat na din nga level 1. Ayaw gad. Tanggalan na lahat. Kumakorin na matulon. Dalawan nga aya, mahal ka na yan. Ano na? GG na, GG. GG na, GG. Ali level 1 di ba, Nay? Level 1. Ding ding. May danang na ito rin na best. Sorry na God, may danang yung sound effect. So, level 1, hatiin natin. Sili. Si mga lodi cakes. Aray kuya ka na para. Yay. Ano yun eh? Hindi ka mo pagkuhan ba na may pagmutaon? Natalsik ko. Ay, oo, ngayon. Atras tayo mga lodi cakes. Iwas tayo dyan. Ay, kung ginagim dito ka rin, ano laki parang dito malsik. Ayun! Mas maganda yung tumatalsik. No, ini upat ang level 1? Tutulo la. Natutunga man lang to. Kuya kuan biboy gindugman. Kawawa, hindi makakakaunit ng tiniros. Ayaw Dapat ba naman yung kikid tayo ito kay para sa good. Oo. Kawawa ang kakakain niya. Haluat nga tan, haluwa kayo, malulugi kami. Tubig. Kami, sigurado ka na kita makakakuha na kuhan. Trompya. Yan. Ang lamisa. Boy, gamit ito sa boy, para makikid boy. Kanina na lang. So, Pare, gamit ko sa yan para makikid ito ay. Kay bangil ito. so, kailangan muna tong hatiin pinong-pino para maano sila, yung mahalo. Kailangan uturo. Yung nanonood dyan, wag tutulo lamay mga ganggo. Okay, ano na? Ready na ba kayo? So, Kinakabahan ako dito. are you all ready with that? Hindi ko pa naranasan lumabas ang dila ako eh. Lalabas ang sipon. Rar! Natin yung sipon, ra. Horompian na dish. Paano namin gagawin yung challenge? Gagawin namin yung, ang tawag doon, lululumain. Yun. So, maibataya. I mean pala, maibataya. Okay, ganun. So, Harumpya. Hans. Ang Tagalog, maibataya. So, waray-waray, horompya. Kung taga Samar ka, salamat ha, nakakaintindi ka. Nasamar ka, I love you na la. Uy. Oro. 1, 2, 3. Go! Count off. Patay. Gawasan doa. Nice. Horompya. Thanks. Upad na lang kami.
Ikaw na naman. Yes. Anzay. Lumpia. Alanay. Ayan. Solo di magbulig. Diyan. Ano yan? Diretso na. Ready na kamo, ready kita na yung camera. Ready na. Ready. Pakita ka, magpakita ka. Ano to sabutan? Pira ka kuan, pira ka Gusto sa. na. Tago So, sa. ano? Bispirati ako rin yung Jang. Jang. Basta importante mabusog ako. Oh, sige, ready. Pakita ka, pakita ka. Pakita camera. Kapatiro. Go. 1, 2, 3, go. Uy, okay, so pasensya dun sa mga. 3, 2, 1, go! Pakita nga niyo. 2, ay, go. Karoya, karoya. Ayan, guys. First one. Piyong. First na nga ni, one pa. Di piyong na. Mapiyong na. Ako ulit mahungit. Kasi nga, ikaw ulit. Pero mapiyong ka. Sayang. Kaya, no? Tagdosoy dun. Ayaw, God. Sige na. Alam mo, horong. Piyong. Pipiliun na. Ako ngayon, may blind ball, Piyong, may may blind ball. dun. Oo. Wait. Blind ball. At tumawag ko yung buhok ko. Dito. At manalat gamita. Kaya Oo, na. kaya. Eh, ito hindi mo naraura. JJ, tan sila pakita ha. Nguya largo ha, nguya largo. Doon. Basta piyong lahat, piyong Oo. pagpuklat. Nga sasamsaman mo largo. May butang, may marang kamating. Butang. Matay na mga bugos. Buklara. Bakit niya sumurkat ka? Hindi ka ng mga bugos. Direkto yung tulong ako na ikaw kutsara ando yung Ito. Yeah, di. Ini ha. Ito kayong Hindi na isip, hindi na nakita. Kinikita na Okay, nakita. Bayan niyo Wag nila lang tulong, wag nila hirap. Wala malimbong. Wala malimbong. Ayun eh. Usa lang kayo. Kasi na nga nakita. Di naman. Di na nga area. Oo. Ano yung hali rin man nila yung hungin ko ka na? Kung ano ni Godong, ano ni Godong. Papakita ka dot camera kung may Stop. Ay, pag damuhan. Pangaon na. Daraw. Di. Okay, kita. Sige, iton. Sige na. Merang. Aray, gatidong. Oh no! Oh, ayan, Lodi Cake. Ano naging lamay? Oray ko sa kamay. Pag-oro po, wasbog. Pag ang damit sa buran, alam mo na ito. Ito yung good. Okay, nakasasugar yan. Ito kay Gintutulong nala. Yan may Ano parang dyan? nalagod nga tanan. Sakop tintihan. Burok-burok. Orong yan naman na. Orong ya. Agos na yung cake, agos na. Malimbong. Ay, kadamo ka na. Harumpia. Harumpia. Andito. Destiny ada, Destiny ada. 1, 2, 3. Sugat pa nga. 1, 2, 3. Diretso na. 1, 2, 3. Kakabit. Ano man mo kung nakada naman. Waray na to. Yan na to. Kaya na to. Kaya na pag ganito kayo. Kaya na to. Harang. Bugus. Diba? Kasi nga to. Sige. Masakit. Ori na sukara. Derek makita ko na ay makuan. Ito, adit ko tsara. Mahuli. Ori na na di kamera. Kaya may nabot ang may nabot. Aray. Ah, nagani ko makakaon. Magic. Makarbit. Alam mo. Okay. Okay daw yan. Okay na ako, okay na. Okay na kami. So, bye.
Ang kan kim-kim gulo. Pero kung may namin, luya ka dito. Para makanto. Uy, Kembo. Lingkod. Masa pa daw, bitin. Napataya daw ako, mapataya. Mapataya kaya. Nabitin ako guys, sir. Oh! Oh no! Oh no! Kadang kutsilyo dito eh. Ayaw! Teteros tatlo. Pagkakatumad pa. Yung. Oh! Ay, nagbuwis. Nakaw na. Ayaw, anay. Pipiringan ka pa. Uy, pag giniyot mata ito. Nahakpon yan eh. Huwag ginayot mata. Hello guys, huwag niyong gagayahin sa mga bata dyan, pala lang po. Saka huwag niyong kalilimutan i-subscribe yung aming channel, Aga TV channel. Siyempre kung gusto niyong ma-updated po kayo sa mga bagong video, huwag niyong kalimutan i-hit yung notification bell. Click all po yan, click all, okay? So, siyempre kung nagustuhan yung mga vlog namin, like, share, at comment po sa baba. Lagyan niyo po ng hashtag Shout kasunggaw out sa mamahalin ko. kung gusto niyong magpa-comment. Okay? Okay ba tayo sa mga kasunggab? Oh, laway, tumutolo. Pakipunas. Diba may tinitiris ng harang? Uy, Natak, pinamat piringin na niyo. Ibubutang pa may doon? Dili na. Adik nga, di next Nga level boys, ito. yan. Boy, assess daw tiyak mo. Assist ko no? Kasi si Tiya ka mo, kaya ba mahulog? Di pare. Doon, sige. Kanina. Padara mo. Okay naman, ito kayo man. Bakarag, wala. Isang ito kay Mac. Padamuan. Ada mo ta pare? Ano daw? Ano daw? Wala. Kan, tabi ba? Ano? Tapi pa rin Mac. Wala hiram mo yung puro. Putik kayo, putik kayo. Oh no. Oh no. Oh no. Eh, parang doon pagpakita. Bawal bata. Pare talo, nay. Sama-sama hila. Sunod. Itong level 4, tag 1 tag 2. Oh, level 4 o level 2? Ang pinigod ka naman, pare. Hindi, rumpian na. Masala? Kami na rin ka John. Pag sama-sama tol, nagdiretso para di maharap. Ayaw mo ba't ginugos, Gusamay. Pag gusto kayo ba, ilito ko sa Maigo. Oh, huwa dito. Oh no. Oh no. Waray tulo na diretso. Pare, tulunay ko no. Waray tulo na diretso. Sige, paringin na. Kaptiniyot kamot. Nawala. Sara. Mga botoy? Mga botoy? Waray. Pare sunod ko mga karag. Mga garag? Kaya pare ito yung... Pinakalinit pa kanina. Taag donation! Tagalo. Datang Tatangkalo na adin ha. Ayan, mga bunso. Yay. Para boy, Sa sa kasi ng kalnad to ha. para sa ito yan. Oh no. Oh no. Dapat hindi dapat nagugutang ka, di ka pa di camera. Ginaiwas. Oo. Pero ito round 2. Ani ba na ning adi? Kunta itong gimbali mo na. Ubusan na lang boy. Nakarang ubusan. Para Salakutan na. para nasasalakot. Tara lakutan na lang ito. Huwag ko lang ng cellphone ha. Oh sige yan, last natin mahanay ka mo. Baka may para ang ating man ng level 1. Tutulo na lang kami, tutulo. Hoy, tutulo. Yang ro pinakamoto. Likod God. Ayun na, boy. Pili-piling ko. Ano ba ito? Hoy. Kya babes. Parang niya. Yay. Oh, patay nabaliktad na kwan. Parang yung mga sugad. Nabaliktad na shot. Oh no. Oh no. Blindfold, ay na. Paray na. Sorry.
Blindfold. Ay, dapat pag-iwas kay gugusangon mo didat camera. Naiwas kasi dayon dapat na nakasamad camera para makikita expression. JJ. Kapot kutsara, pakapit kutsara pare, pasis. Sige. Oh no. Karag. Toya. Yan. Oh no. Oh no. Oh no, no, no. Hoy! No, no. Ano nga hoy? Kakarag. Gusto mo. Okay, kita camera. Wala na. Oh no. Kakarag. Napabatok. Kakarag. Kailan ay lapit ng mga lipo, silit mga harang. Patay na. Ano kita mo kakadadali. Uy, nadalihan niyo. Okay, nagaling yun. Hindi mo kita man dadali liwat. Papatay. Ano kita? Papatay ako, papatay. Pero Sige na. Jang. para makakaano ko. Paku. Timo. Oh no, ay pagiling mo dyan. Ay pagiling edit camera. Ayaw na ayaw, good. Bawal ka. Sige. Because it's very, Uy, piring eh. Pering. Uy, ano? Di ba si Jagtang? Okay, ura. Adi. Ayaw, kagila ako. Ito, matulogin kita. Ayun. Okay, hukadla. Ikawod. Ako lang kawgot eh, tulogi ka. Tagdusin eh. Ton, sakto. Taobi, bakit gibobutangan? Sige. Padara na. Pag-itin mo na. Ikaw ang pare, isang galaw tig tsara. Sige, Ton. Demo. Sige. Ayun. Kusama ya. Minahulog. Kusama ya. Musang. Oh no. Tubig. Ano na? Para ikaw na tulas. Ayaw, wala yun ako ano. Yay. Tumulog. Nila. Masala nito, nalimbong. All for one for all. Oh no. Yan. 1, 2, 3. May kinuha na nga daw. Tawbi. Para ni. Ano ba rin mawad boy? Ay, nagawla. Maday ako. Madaya, kung makabalik. Diba? Nagturog pa ko lawa dyan. Gulangan. Lagi ka naman. Pag-isaling ako kayo. Kada pagbubutan. Tayo, walang nakaka. Sige, tarampuhan naman ingatan ng harangan. Anong stage na tayo? Level 2 na kita. Level 2 tapos ina level 2. Kuan na. Alright, balik sa upuan. Tagkuan na, tagtulo na kakuan, sungit. Wow, marami. So level 2 na kami guys. Level 2. Tigdaram mo agad, tigdaram mo. Tatlong subo na po. Okay, level 2, tatlong subo. Tapos inubos na po namin yung sili. Okay, so remember guys, yung sili hindi po yun masama sa amin. Pasensya na kung masama sa inyo, hindi po talaga masama sa amin yan. Yung sili po dito sa amin pula. Sa inyo rin. Yung sili sa amin is maanghang guys, hindi yung sili, alam nyo na yun. Okay, so never mind. Basta ganon, nagkagulo. Ano? GG na GG. Ako dalat mas kunya medyo twist ng kuwan. So, ano likod ulit na? Hindi rin naman rumpi ano. Nakaulat lahat niya. Hero ka lang nga. Pagkanda mo na ragal. Iba na gadlidyo. Ulay upat. Order. Ang kuya mo na twist. Kami dahil nabutang. Ano yung pagsugal dito? Yung pagkarda mo muna doon narang na. Kasi siningaw. Kaya niya pag ginagawa. Ato di alas niya Pero kaya pag magandang- pagkadamot na Ano na? Kada kuwan rumpi lagi yap. Sigad. Harumpia. Kuwan tulo upat.
sige, lumpia na lang. Ito na lang ako para. So ngayon, level 2. 3 subo. Okay? JJ. Ang favorite ni Kim. Tatlong subo. Tatlong subo. Lumpia. Ano ka na rin yung Kamas ka mo, di ka makakaon. Oh no. Yay? Buli ko medyo dyan. Madwan, ano na? Ulo kami. Oh no! Yay! Oh no! Ay, uyo. First time. Try ka na to, try yan. Tagin dyan. Game chance. Ah! Tire. Oh no! Sabi mo dyan. Lingkod, Sabi lingkod. sa doon, lingkod. Ito lingkod. Ay, Marcel, may mapakita bisan good deal. No, no, no. Yung matsalan. Ringi. Maharang team kang tada. Wala magkukuha kaya danat nga tayo. Maray nga tanong na ito, Nuray. Maray na. Yung kamarang akot bantay. Pero ano ako babantayan? Ikad. Tagtulo pa Sige, rin. JJ, tulo-tulo. Ay, siya na yun. Inalaluwag kami. Oh, ninat luwag naman. Ano Tagluwag. pa parani ko? Ayun. Oh no! Waray. Maray naman ito. Pero yun, boy, hindi ka makahungit. Oh my God. Sa lura natin yung kamot, yung magtatak-tak. Sayang, 12. Sa ilalim ng puting ilham. Una! Sa dilaw na brown. Sige, pili ah! Mapay ka pumili. Ito mo bagsig otoy. Kaduha. Takim imabdos. Ganyan na lang, ila. Oy. Parang masama. Oy, puro. Ay! Kaganon. Kadamo. Sakto ng baba. Oy, sa panang ini kay Anaton vlog dito ang gagamit ang kaganina. Di ba ito na pagkaon ipapakita, maubos ito. Video ta nito. Sige, sige na boy. Tara. Kinain. Ano sana yan? Ano sana ikaw na una? Sige, matulakan nga daan. Okay, ayun guys. Sunod na naman na contestant of the night. Harumpia ulit. Maiba. Kaya. Agi, kaya. Maiba kami sa kaya. Maibahanan. Maiba to. Maiba 3. Pelem, pelem, pelem. Ay, atom ka lang. Mapadaw ka. Madaw ka. Mapadaw ka. Pelem, finish. Finish pagod. Finish. Blindfold. Okay na, okay na, okay. 3 shots. Sige, okay na, okay na. 3 Sige, shots na. blindfold nila. Blindfold ay ko ani. Blindfold. Blindfold. Ay, aging kang kadagko. Kayo harangan takot. Yung kadagkot. Hab-hab. Hab-hab. Yeah, pansit yan to. Ano yan? Yay, nakita yan. Yan. Sige na. Ang samtang kadog, tadi ka na pasabot. Susay na pag ino ka. Ate mo na ito. Sa dilog. Dua. Ano ini budol fight? Ata? Nalagsog. G. Game pangao na ini. Mama. Ano? Okay kayo. Wow, sarap. Uy, wala ito pabagi. Yun lang, wazi. Teka, kami sa paganin. Time. Ano, tubig? Sunod. Time. Okay yun guys, doon na namin tinatapos yung aming challenge ngayon kasi mawawala na kami ng ulam eh. joke lang. So okay guys, shout out. Gusto na pa ni katuloy ako. Sige, hinot mo ng shout out. Okay guys, Sige ko. ikaw na. Mag-shoutout na kami ngayon. Nangod kami. Okay, shoutout na kami ngayon. Tapos na ang aming challenge of the day or of the night. Okay, so guys,
salamat nga pala sa inyong panonood sa aming challenge. At siyempre, huwag niyo kalimutan i-subscribe. Huwag niyo kalimutan i-subscribe. Huwag niyo kalimutan i-hit yung notification bell para updated po kayo sa aming mga bagong video. Okay, don't forget to share, like, comment, hashtag kasunggab para ma-recognize namin na nag-subscribe kayo sa aming vlog. Okay yun guys, shoutout na po. Unang, shoutout! Shout out dyan. So, shout out to kay Kuya Jomar Basilides, Sinor Basilides, and to my sister. Keep safe and healthy always dyan sa pagtatrabaho. Sala. Sunod na mag-shoutout. Yeah, pare. Give a shout out. Ito nga pa ni Kadote yung tagbaw. So, ito. Oh. Medyo manghang si Jai. Shout out Everson Alain, Joshua Padua, Leore. Yuri Sabarillo, Romel Pagad, Lionel James Lemet, Mr. Lacanaria, Kuya Van, Jerome Salamida, Gerald Lemet, and thank you. May pahabol ako. Sa ato dyan sa bibitayon ko. Bibitayon ko. Next vlog. Kapakalas man nga ulit. So, shout out. Sunod. Clip eh. Pero ito boy, may dapat naman ito sunod. May problema na natin. May problema. Doon na paragraph na. Shoutout nga Ratakon Baby. Tapos kan Leonardo Daganyo. Tapos ako mga sangkay daman ganda. Salamat. Sumir. Banat pare. Shout out. Aging ma. Aging Thank ma. you rin nga. Nang-ispiyo. Maraming sa shoutout, grabe ka man. Shout out kan Ahem. Hindi lang charot. Sinarot ang pa. Melenda tagan nyo. Nakala ko pa. Okay na, ikaw pa rin. Okay, shoutout. Okay. Shoutout nga pala kay Cesar Hernandez. Ingat ka palagi sa pag Lalakbay. gana mo sa work mo. Sana all. Sana makapasok ka na, matuloy ka na sa Sana makasulod ka na. sa papuntang Saudi Arabia. Ha. Sana all. We love you. Hindi ka na daruin niya. Tampos na nalay ka. Okay guys, ako naman siya shoutout of the day. Okay nga pala. Of the day. Shoutout nga pala kay Darwin Daganyo, Leonardo Daganyo, Lori Gagabuan, Erlen Consultado, Maria Paz Valdicanyas, Journey Dalina. Yan po ay mga taga-Taklaon. At yung iba ay taga-site. And then taga-site. Taga-Saxilion. Okay, shoutout gyapon kan RJ Disolok, kan Kuya Edison Abrugar, kan Padua family, Limit family, Daganyo family, Nganyutila family, Lacanaria family at Udulyada family. Okay guys, shoutout po sa lahat ng mga na-mention ko dyan. Sana po sumuporta po kayo sa aming channel as always para mas ganahan pa po kami gumawa ng mga pampatawa, pampagood vibes na video para sa inyo mga kasunggaw. Para sa inyo to mga kalods. Okay guys, additional nga pala shoutout. Shoutout dyan kay DUET channel. Taga-Kantumuha ba yun? Yes. Patian ko ang taga-bangon. Ang taga-Bangon si Miss Ila Ilam. Lim. Hindi po siya nasa babaw, nasa Nasa ilalim. So, okay, shoutout po sa'yo. Shoutout naman kan Jisrael Tixon ang YouTube. Okay, YouTube ka vlogger dyan. Bagtong ba? Bagtong? Bagtong. Bagtong pala. Bagtong. Bagtong, shoutout sa'yo. Ka vlogger. Okay, yun lang po ang aming shoutout of the day. Salamat po sa lahat. Don't forget ulit sa subscribe. Okay, ulit na eh. Shout out Princess Body Floria. Love you. Ayay! Hindi, joke lang yun. Sana all may love you. Okay po guys, sana po nag-enjoy kayo sa aming vlog ngayon. Challenge. Thank you po. Have a good night.